Salamat. Gini ako. Happy birthday. Thank you kayo ha. So, thank you kayo. Ma, Daghan kita mga friends, mga good vibes. Birthday na ko mga good vibes. Gago! Wow naman! Pipina! Gini ako ba? Hindi. Good vibes! Thank you guys sa mga pumasok ng birthday. Guys, thank you guys sa pumasok ng birthday. Sana all. Nasalma. Gini ako ba? Sana all. Mga Korean karima ko yung Wow naman! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Uy, maka-advise akong pasensya na mo, kasi ko sa akong birthday. Pasensya mo, birthday. Ako, Mingo! Hindi ka mo kung sa akong birthday.